Look. Our Wednesday walk. Another Wednesday walk na rin. May angin ko rin maglakad di. Basta ang ako na sok-sok ang Crocs. Kaya may maglakad ko ng Crocs. Routine ko kada aga. Good morning mga ka-Jenny. We are live, quick live again from my morning walk. Oh my God, look at that. Umpisahan ang esplanade. Nambal nila ako ng esplanade. Kasi umpisahan na nila ang ilag na sugura ng buho-buho. Ang alagyan ka tubig. Jalan mawag sa ilang kinabutang alagyan sa tubig. Ang tsug-tsug nila basta diri. Tsug-tsug. Walking is good for the heart daw. Maskin tawa aga pa nagpramalas na kuya. Gulwa ng mga fats. Tani no? Sige lakat niya adlaw-adlaw na kupos ng tiyan ko. Early in the morning sa dyan, kaya ko ato na to. Ganyan paging bukad ang album. Kalaw-ilaw ay ko na sa iyasang gamay sa kono. Atong sa ospital pa sada. Hindi natuslukan sa mga aparatos. Mag-steady. Hindi ka man ma-steady. Direct na lang. Sa lang nag-live na, quick live lang. Kaya ang ako nga memory full na. So hindi ko na ma-save. So much better. I-direct go live ko na lang. Aga-aga pa. Aga-aga pa. Napaka-open ang iba din. Dahil makadto kay damo ko to damo ko to lalabhan. Sa puson to na yung lalabhan ta. Before ta badagulan. Balang balik sa eskwelahan. Gimaras trip ko kahapon na cancel. Kinaglain ang matsyag ni Iyay. Hindi ko mapilit ang self. Hindi ko gusto nakaprepare na ko gani kahapon. Ready ang ikiyak kahapon. Malakat pag gimaras. Pero ambot
Gulpi lang ko na vertigo. Ari-ari, aga pa na yung basura yan. Pinalipot yung bilog na street. Parang sa dali sa street. Sa street. Ano yun? Ang mga marites di agap, ang mga driver. Aga pa sila marites. Hinahapo na akish. Hinahapo na akish. Binabalahas na ang aking tiyan. Ang binabalahas na ang aking tiyan. Tani, makuha na ni mga fats-fats. Charot. Mari, ikaw na. Thanks for watching. Oh my God. Tama baliyan. Aga pakapot kay Lolo. Aga pa kami di. Midway nagbugtaw alas 4. Anong utan? Munggo nga may kalabasa. Okay. Ini saya. Bilong-bilong. Bilong-bilong nga. Sinabuan. Nabuwan. Munggo. Isda. Hindi na nga ga. Thank you, Gid. Ay, bakal ko ulit isang ano. Isang Ariel. Dulog pa si Palot. Ariel, ako na green. Murat. Ang murat. Mga lago nila damo naman to. Amun pon dayon mga laba naman luwa. Hello. Nagwa ng mga ano ko. Ang mga laon ko nga balhas na buwa. Hindi, maya-mayo gid eh. Di ko pa yung mga ulat ko nga dito. Ay, naguan tayo? Kaya pa na. Slide. Slide gid. Grabe na yung trabiris dito na ano. Oo, aga pa ako naglakad. Pinigang na ka. Aswa? Ha? Suwa slide. Kuhay ko baboy sa bumbas na. Ay, sa Sabado. Sino nga ito? Alam mo naman. Tinubuan lang. Yo, wala ako utang. Wala naman itlog. Ubos na. Aga pa nagkanabiyawanay. Haril na ako. Ano na yun? Ham-ham mo na. Nabuan. Pila? Isa lang. Pila ang nabuan? Nag-40. Namin pa sa isda. Ang isda iya pila. 20. May kambyo ka 1K. Karoon lang. Ay, wala pa. Ay pa. Lang-alang pa. Kaya mo lang Ano yung matutuay?
Sige na, sana hindi mo dum ka na. Ang kalanggong ka nila. Sila no? Tag 40? Sinigang? Ano sa'yo ka na dyan? Oo. Sila no? 15. Mari na lang gao pansit. Sa akin ka na dyan, makagano. Ne? Ah, Tag 20. Bali. 35. Saging Hindi is ka light. naman ano? Wala ka naman. Sige, ito ulit. Okay. Maga ka na ubos ang sisilyo ko sa iya, madam. Pansiters na lang ano. Ano ga? Pansit lang. Baboy na. Ano na? Hindi. Manok. Hindi ka na. Ito ka na. Dinuguan. Sinanagluto dinuguan. May tao. Matak. Kamalo sila yan. Hindi ko na yung ka isro. Hindi mo ko mapuslan. Kao na niya ako na bala. Amula na ta. 2035. Sige, wala ka pa man sinsil. Gani. 25 pag ang 1540. Oh, may Ikaw, ito na ito. Sinsil her. Thank you. Salamat. We're home na. We're going to keep cocktail lang. Because I will laba-laba. Goodbye.